Girl, why are you playing with me? Girl, who are you playing with? You been... So guys, I just wanna show you weather right now. Medyo hindi kagandahan. Parang may snowstorm. This is they call like storm na plus kasama winter. So medyo nakakatakot mag-drive. Very easy lang talaga. Pag mga ganitong sitwasyon, hindi mo dapat talagang i-speed yung sasakyan kasi minsan hindi nagbe-brake dahil sa sobrang katulad ng ganitong floor. As you can see, yung sahig niya na may hangin, so madulas talaga yan. And very foggy, so at the same time yung wind niya nakaka-blurred talaga ng daan dahil yung snow is lumilipad everywhere. I'm heading home na guys kasi yeah, I'm from work. Tapos hindi ko alam na ganito. This morning nung bago ako pumasok, sobrang ganda ng weather, walang ganitong snow, wala ring wind na kasama. And pag out ko in 3 hours ganito na. Ayan. Kaya very very careful mag-drive. Usually pag mga ganitong panahon maraming na aksidente kasi even na ganun kakaingat, you don't even know yung mga kasabay mo or yung mga nasa behind mo is mag-brake or magkakagat yung brake. So sometimes ito yung mga nag-speeding na hindi nila alam na hindi basta-basta kakagat yung brake dahil sa ganitong klase ng weather. Sanay na kami sa ganitong klase ng weather, but the thing sometimes yung mga ibang pasaway hindi pa rin nila talaga kayang sundin yung sitwasyon. Hindi rin sila tumitin sa sitwasyon na they need to be careful driving or making a speed na huwag masyado kasi mangyayari is ganito nga skid yung gulong mo sa daan. Hi guys, I'm back. Sorry naman kung natagalan ng pag-vlog kasi sobrang busy and marami akong mga inasikasong dapat sinimulan ko. Actually, marami akong kwento sa inyo guys. But this time, I wanna tell you something. Diyos ko, sobrang pangit ng weather ngayon sa Canada. Siguro na-experience naman namin yung worst ever na snow since I think it's since started nung Saturday. Actually Friday pala. Papakita ko sa inyo guys kasi si Budong, ayun, nando siya sa labas ngayon at nag-shovel ko siya ng yelo. Pakikita ko sa inyo guys. So ayan guys, kung gaano kalalim yung yelo this time. Yun nga pala, rules dito, like kumbaga sa Pilipinas, kalat mo, tapon mo, basura mo, tapon mo. But here, kailangan kung saan yung area mo or yung place yung walkway ng bahay mo, dapat ikaw ang naglilinis ng yelo. So whatever, kung gaano kalalim yan, kailangan mo siyang i-dig at para magkaroon ng way para sa mga like sa public. Especially kasi once may mangyaring accident in your area o kaya sa tapat ng house mo, pwede ka nilang ireklamo kasi hindi ka naglilinis or nag-aalis ng ice sa area mo. Ayan guys, tingnan mo naman yung walkway, wala na kaming madaanan. So parang mga 3 or 5 inches high na yan kung hindi ipapalahin. So yan siya guys, yan yung daan namin. Hindi mo na makita kung nasa yung stairs, pero simple pa yan. Sa ibang lugar ay mas matindi talaga. So yan si Budong sa labas. Gusto ko siyang tulungan pero sabi niya siya na lang.
ganyan ang buhay namin dito sa Canada guys. Kaya kung in-expect nyo na masarap ang may snow, nagkakamali kayo dyan. At hindi rin maganda para sa skin. Yun lang guys. So, yeah. So, kasi naging busy ako this time talaga. And then also guys, yan, ang lola nyo, ang mom si Ina is mag-aaral. I'm going back to school. Kaya, this past few days, hindi ako nakakapag-vlog or hindi ako nakakapag-online. Dahil inaasikaso ko lahat yung dapat for school, and also yun nga, at the same time magtatrabaho pa rin ako kaya sobrang busy, at hindi rin ako nakakapag-vlog kasi medyo lagi ako nakatutok ngayon kay Sam dahil nga she's away from us, diba? So nasa Pilipinas si Sam, o lagi kami once uuwi ako, online agad ako, or anytime na basta meron akong spare time, magka-online kami, kaya hindi ako nakakapag-focus sa vlog. So, yun lang guys. Pinakita ko lang sa inyo kung ano yung weather namin this time. And sobrang bad, sobrang bad weather talaga. Marami na rin incident na nangyayari na marami rin na stranded sa snow. Yung iba, marami rin nagka-crash talaga, nagbabanggaan na lang. Hindi mo makokontrol. This kind of weather, lalo na sa road na to, it's uncontrollable yung mga sasakyan. Whether you have your brakes in, kahit naka-brake ka pa, pero sa sobrang ganyan kakapal na ice, kung nakikita nyo, hindi siya nag-snow. But, ang problem is, sa sobrang kapal ng snow, nag-stuck na siya, and at the same time, pag lagi siyang nadadaanan, syempre, ng mga sasakyan, so nagpo-flat yung, nagpo-frozen yung yellow, and then at the next day, after 1 or 2 days, we call them like mag-black ice na siya. So, pag nag-black ice na siya, kasi pagka nagkaroon na ng sunlight, so, magme-melt na ng konti. Pag nagkaroon na ng black ice yan, yun na yung mas worse. Kasi, as in, hindi mo na siya, kahit na 4-wheel pa yung sasakyan mo, talagang mag-slide, kumbaga mag-roll yung gulong mo sa kalsada. So, talagang very, very extra more careful talaga kami mag-drive this time. At kung merong lang way na wag nang lumabas ng bahay, that's our thing, na hindi na lang talaga umalis instead na mag-drive. Pero we don't have a choice kasi we have to go to work. We have to go to our plans kung saan yung mga destination. So, very extra careful lang talaga for all the people in Canada. Sabi nila this year, yan yung pinaka-worst kasi we never had winter for so long. Then this time lang siya dumating, and then talagang binigyan kami ng sakit ng ulo kasi hindi namin expect na at the very last part ng winter is ngayon siya maglalabas ng ganito katinding ng snow. Actually patapos na dapat, going like almost spring na dito, pero ito pa yung meron kami. So yun lang guys. So very glad na nakapag-vlog ulit ako. I'm so happy. Pero sana masundan pa kasi I have a lot of things na gusto ko sa inyong ipakita dito sa Canada or sa Calgary. And so far, yun lang guys. I will get back to you guys once na meron tayong mga bagong news or issue or merong mga bagong restaurants or actually maraming lalabas ng mga bagong store or mall dito na bubuksan. So bibisitahin natin yun guys. Okay guys, so see you again. Thank you for watching and I hope you will give this a thumbs up and share this video. Bye!